Ayan na, kaguluhan na. Ayan na. Oops. Magkik. Ayan si Daddy. Mayroon na naman siyang pagkain. Galing to sa stepdaughter ko. Galing Canada. So, ang pangalan niya. Galing siya sa Canada, di ba? Yeah. Ang daming food. You gonna come with Daddy? To the store. Tapos, alis na naman si Daddy. Yeah, I wish I would have found guys earlier. I was like blown away how big they were. That new taco place on True. So, ayun. Yeah, because I have some friends from high school who follow us. Ayan na po, ang dami naming luggage. So, magtatlo lang kami. Grabe yun ang aming... I mean, I have one friend. We fix it, post it. Akala Our mo naman. new boat, right? Mga luman. To the Horny Canal. We're at the airport na. Kasi, yan na. Pila. Tada. Okay. Daming pila. My butterfly is over there now. Butterfly. I just want to. I wish there was Ayan na, airport time. Airport na, at yung anak ko, ayan no. Naglalaro na siya ng Beyblade. So, mamaya kami doon. Mga dala namin. Mapulang mata. Mga walang tulog. Ano nangyari sa aking buhok? Para akong tinaman ng kidlat. Jamie Waxman, please proceed to gate as 15 for passengers. Meanwhile, It's sunny outside. Ang daming food. meanwhile, It's sunny outside. Seattle. Anong iyong ano ba? Super cool. Sad. Busy si anak mo. Nagpa-drone siya. Daddy, we're gonna eat na. That food is coming. Ang pula ng mata ko. Grabe. Grabe yung pinaglaanan sa airport. So ngayon, maghahatid na sila ng food. Tapos yung anak ko nagawa siya ng puzzle. Nanonood ako nito. Okay, so now kakain na tayo. Nagbigay yung anak ko meron. so good. Ako bibimbap Korean. Wala kay Daddy. Ayan, nangarag na. Narag na. Lapit na. So, dito na yung airplane dito. Korea. Tapos yung kanina po matindi ang kanyang pagka-hyper. Siguro mga
daddy niya walang energy. Kasi nga ilang simula nang magpa-flight ka, malapit na ang flight, ang daming gawa. Sobrang exhausted. Kaya ngarag na. Ayan, service niya. So, ayan, malapit na. Oh no. Wala na tayong time. Bilisan mo. Tara. Hala. Aya. Wala na. Nawawala naman si daddy. Nag-separate na naman kami. Seattle, nag-separate kami. Hindi na siya tinuluyang i-push all the way close to the airplane. Tapos ang dami pa naman dala. Kawawa. Ayan. All we do is eat. Eat and eat and eat. Nakain na siya ng beef. Kanina nakatulog siya, so hindi na siya nakakain. Isda. Ayun na. Pambira. Good job, anak. Wow, such a big boy. Just don't bang them, okay? Ayan na. Welcome to the Philippines na tayo. So, drama never ends until we land at Manila. Lost traffic. This is side effect of lightning. So, from Seattle and over here, we have so many. We've been through so many drama. And then drama. Traffic. But still we're safe. We're safe. Kunin mo na, Ricky. Luggage natin. Daddy. Andito na kami sa labas. And this is what's going on. Ang daming umuwi, ang daming tao. Ayan na sila. TJ. Hold on tight, Richie. Ayan na si Wawa. Wawa. Mapti na yung mata ko katitingin. Katitingin sa amin? Oo. Kasya ba tayo? Diyos ko. Sabi pala ni... Buti hindi. Coding kayo, hindi kayo nadali. Hindi, bukas lang coding. Buti nga ka na. Ayan na. Kaguluhan na. Oops. Alas 2 na. Kami sa aming probinsya. Daming prutas bumili kami. Alas 2 sa umaga. Mambulabog ako dito. Ito yung masarap na ano. Kaya lang, walang gising.
Ito, maganda to. Nasaan na? Nakita kong kamot. Arrived now at our home in Alas 4 Papalambrew, ng madaling Quezon. araw. Ano yung gulay ang halaman ka. Well, Wow, so welcome amazing home daw, that guys Daddy. for doing this Dito for ka. US. Saan mo na? Is it locked? Oh, nasus na babangga. Hindi nila type dito. Welcome sa bahay ni Mafe. Ayan. Ah. Like the letter L. Oh, yes. Ayan, malinis naman. Thank you sa naglinis. Ayan, nagpapasok na po si MR. MI. Nakabrief pa po si MR. Painit. Are you happy? You're home, anak? Sas, at dito na kami. Nasa si daddy? So, tingnan natin kung anong... You're hungry? Ay, pokat. Walang laman. Bukas yung rep, walang laman. Taran. Oh, walang laman. Wala. Hindi nilinis yung mga gilid, oh. Mga bakterya. Ado. Make sure to subscribe.